Boom! Kamusta mga tol? Hindi tayo nagbabalik. Ang lalim ng boses ko. Nakagising ko pa lang kasi. Special tong araw. Si Silhouette eh. Today is a special day mga tol. Halos kagabi hindi na ako makatulog kakahintay dito sa araw na to. Alis tayo ngayon, may pupuntahan tayo. May tayo pupunta? May pupuntahan tayong isang shop na malalaman nyo mamaya kung ano. Siyempre, bago ng lahat, maligo muna tayo. So, habang naliligo ako, panoorin nyo muna yung intro ha. Let's go! Play that intro! Yan na. Yan na. Let's go. A few inches later. Ay. Tara. Puntahan na natin yan. Let's go. Yon. Hey yo, Jim, man, won't you kick some of that? You know how you do it, man. It's a trip. People don't even believe we're together right now. But tell your story. You know the one I like. Say it for me. Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Much later. Yan. So yan mga tol, sabihin ko na kung saan tayo pupunta ngayon. Pupunta tayo ng mall para bumuo ng PC. PC para saan? PC para edit, pang live stream, syempre panlaro. Meron kasi akong PC pero hindi na sobrang luma na niya eh. Hindi kaya sa akin eh, sa kapatid ko eh. Sobrang luma na niya, hindi niya na kaya yung mga bagong games ngayon. Pinakamagandang laro lang dun sa PC ko ngayon, GTA Vice City tsaka San Andreas. Pero enjoy pa rin laruin yun. Gusto mo live stream natin? Follow the damn train, DJ. All we had to do was follow the damn train, DJ. Tama dun sa pagbuo natin ng PC, bibili na rin tayo ng mic, headset, ng camera para pwede natin magamit pang live stream. Sana lang, no? Wala kasi ako nakausap ngayon eh. So, technically, mag-walk-in ako ngayon. Yung mga parte na kailangan ko o yung mga specs na gusto ko dun sa pagbubuuin kong CPU o PC, sana nandun or sana meron silang stock para hindi naman sana masayang yung punta natin. So, ngayon, bibili tayo ng PC para ma-maximize natin yung pwede kong magawa para sa content creation. Yun, nadali mo. Ito palang pagbuo ng computer o PC o kaya pagbili ng laptop. Palagay ko kasama na rin to sa new normal natin eh. Advice ko sa mga balak bumili o gustong bumili ng computer o ng laptop para sa gaming o siguro para nilang work from home arrangement, payo ko lang is wag nyo nang tipirin. No? Bibili kayo para pang matagalan and eventually hindi lang naman MS Word ang kailangan mo. Syempre, halimbawa kung nasa advertising or marketing firm ka, kailangan mo ng mga editor na application. O syempre, hindi naman yun gagana kung low-end lang ang iyong laptop or ginagamit na computer. No? Hindi ko masasabi na talagang good investment siya kasi hindi naman natin alam kung hanggang kailan tong new normal natin. Let's take advantage kung gaano naka-advance tong mga technology na to. No? O yun lang muna, balik na tayo sa biyahe. O habang papunta tayo doon, syempre, huwag natin kalimutan na syempre, safety first. Iyan o. Naririnig nyo pa ba ako, ha? Teka lang, mali. Tadaan! Kap, ba't naman eye mask yung face mask mo? Bruh. A few inches later. Ito na tayo, tol. Anong floor ba nun? Sa kasamaang palad, wala pala sa loob ng nasabing establishmento ang hinahanap na tindahan.
Kaya agad-agad umalis ang aming kupunan para hanapin ito. Hindi nagtagal. Tama na to. You've arrived at your destination. Yan mga tol, nakikita nyo naman sa wakas, nakarating na rin tayo rito, no? At syempre, dahil tanghali na, hindi ko na pinatagal, pinagawa ko na agad. Ayan, no? Kita nyo naman, no? Si parin JM, ginagawa rin yung ating CPU. Huwag mo tusukin. A few inches later. A few inches later mga tol, ayan, nakikita nyo na ikabit na ang mga parte ng ating CPU. Syempre, likod lang yan, mamaya natin papakita yung harap. Inaayos na lang yung mga cord. Ito yung tinatawag nilang cable management na kung saan inaayos nila yung cord para maayos yung cord. Para mas maayos yung cord. 8:01 p.m. Tara na. Pre. Iyon. Ginabi na tayo. Woo! Ayun na. Pakita natin. Sneak peek lang ng binili. Iyon, oh. Nako ng puto naman, oh. Tapos ka na, kaibigan! Narok na! Grabe mga tol, di ko akalain na aabutin tayo ng gabi doon sa Easy PC. Medyo na late kasi tayo ng dating dahil nung una nagkamali pa tayo ng punta. Bobo ang puta. Mga bobo! Mali pa yung pinuntahan kasi. Kung hindi tayo nagkamali ng pinuntahan nung una, sana mas napaaga-aga pa tayo, no? Nakapag-vlog pa tayo sa labas. Mga bobo! Grabe yung tindi ng dami ng tao doon. Ito ha, papakita ko sa inyo ha. Whoop! Sa dami ng tao kanina, matanda, bata, binata, working people, parang hindi na siya wants, nagmukha na siyang need. Hindi ko akalain na ganun karami yung tao na pupunta ngayon. Pero ang haba talaga ng queuing line. Hirap pala, no? Hirap pala mag-vlog kapag nakamas ka na meron kang PPE. PPE ba tawag doon? Basta yung protective ano natin ngayon dahil sa pandemic. So advice ko kayo, pag nag-vlog kayo, stay at home na lang kayo ha. Huwag nyo na akong gayahin. Yan din yung rason kung bakit hindi ako makapag-vlog dun sa loob nung store nila, no? Wala rin akong makausap o wala akong ma-interview kasi sobrang fast pacing eh. Ayoko nang umepal. Halos isang tanong, isang sagot. Gawa na agad. Proceed ka na agad. Next step ka na agad. Wala na rin akong halos time kumausap para mag-interview na specialist doon. Dumating tayo doon mga 11 AM eh. At inabot tayo ng closing time na. Later that same evening. Tayo na pre, ang laki nung binigay kong pera tapos 200 lang yung sukuli. Nabidyohan ko to kanina eh. Pero di ko kaya bumitaw at ika'y masasaktan. 10 seconds later. Ang sakit doon, pre. tignan mo yung binayad ko, tapos kung magkano yung binalik. Kapal nun, pre. Ang kapal nun eh. Kita mo higpit ng kapit ko bago ko bigay. Anyway, going back. Take note mga tol ha, building pa lang tayo. Wala pa yung OS, wala pang in-install na kahit na ano. Yung pa lang mismo, pinagana pa lang yung pinaka-CPU. Hindi pala ganun kadali, no? Hindi pala ganun kadali gumawa ng, bumuo ng CPU, no? Pag CPU pala o pag computer, putya, napakadami palang parts nun. At pag nagkamali ka ng pili dun sa parte o na ilalagay mo, maaaring masira o masayang yung Ibang parte na nabili mo. Sa ngayon mga tol, sa mga nanonood, alam ko, speaking alien language ako dahil mismo ako, kahapon ko lang din inaral. kung ano yung mga parte ng CPU, kung ano yung mga latest ngayon na pwede lalo na sa pang gaming, pang streaming. Yan. Kagahapon ko lang din inaral. Tapos sabak na agad. When did you become an expert in thermonuclear astrophysics? Last night. Dami kong gusto sabihin. Hindi kasi ako nakapag-vlog kanina eh. Woo! So yun mga tol, dahil gabi na, meron pa tayong susunod na mission eh. So, kanina, di ba wala pang nai-install na OS or wala pang nai-install na program dun sa CPU na binuo. Yun ang gagawin natin bukas. Okay? Siyempre hindi ko na papabain. Bukas na to agad. In 3, 2, 1, hey! Let's go! The next day.